Kapuso actress, singer, and comedian Divine adunay bag-ong proyekto nga gipangandaman this coming 2021. Busa, let's all welcome dinhi sa GMA Regional TV Live si Miss Divine. Maayong buntag, Divine, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello po, maayong buntag. Hello po, ako po si Divine, ang nag-iisang maganda. Maganda, di ba? Hello po, good morning. Good morning, magandang Divine. Kumusta ka na? What's keeping you busy these days? Heto, maganda pa rin. Gusto mo yun? Ito po, what's keeping me busy ay trabaho. Work mode tayo ngayon dahil medyo ilang buwan tayo ng trabaho at ngayon na nabigyan tayo ng opportunity to work, work mode tayo ngayon. Yun. Marami talaga tayong pag-uusapan today, Divine, ha? Pero let's start muna kung paano ka nag-umpisa sa show business. Kasi nagsimula ka from theater and then nag-TV ka, di ba? Paano na bago yung buhay mo nang pumasok ka dito sa GMA Network? Feeling ko nasa dugo ko talaga yung performing. Dahil bata pa lang ako, naalala ko, tatayo ako sa bangkito. Bangkito, maliit na, yung bangkito, yung panlaba. Yes. Tapos kakanta ako. Tapos bibigyan ako ng mga ninong ko ng pera o kaya kakanta lang ako. Kakanta ako ng mga request nila. Rosel Nava, Tutsi Guevara, name it. Wow. Ganon. So paglaki ko, nadala ko yung love for performing ko at hindi ko alam na dadalhin ako ng nitong passion ko for the arts sa television. This coming 2021, makikita ka namin. May role ka dito sa isa sa mga pinakamalaking project ng network for next year, ang Legal Wives. Ano yung magiging papel mo dito sa cultural drama na Legal Wives? At ang character ko po dito ay, ang pangalan niya si Lizzie. Ito yung supportive friend ni Diane. Si Diane will be played by Andrea Torres. At kasama ko dito sa show na to ay naglalaki ang artista. Sherry Hill, Alice Dixon, Al Tantay, Irma Adlawan, many more. Bianca and Andrea Torres, Dennis Trillo. Diyos ko, ang dami. Ayun na nga po. Divine, itong bagong program nyo, itong bagong drama series nyo na Legal Wives, it's really offering something new sa audience natin. Ano yung mga matututunan ng mga viewers dito sa Legal Wives? At itong teleserye na namin to, pinapasilip yung kultura, pinapasilip yung maliit na porsyento ng kultura ng Mindanao. And this is something that we can nurture, di ba? This is something that we can explore bilang kababayan. Iisang bansa lang naman tayo. Mahalaga na maging maalam tayo sa kultura ng ating mga kababayan. And finally, Divine, yung Christmas wish din namin is to hear you sing for us this morning. Baka naman may Christmas song ka na pwede mong i-share sa mga viewers natin this morning. Everybody knows a turkey and a mistletoe will help to make the season bright. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Wow! Bravo! Ang galing! Sana all, Divine! Ang ganda ng boses. Superb. Thank you so much, Divine. Thank you. And advance Merry Christmas sa'yo and ingat ka lagi. Yes, you too. Kayo dyan po sa Cebu. I hope to see you. At mag-ingat po kayo. Have a very merry and safe Christmas. At yung mga tao dyan sa booth, thank you. Thank you, Divine. Ingat ka. Ingat po. Saranghe. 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 Saranghe, opa. Salamat. Thank you, Miss Divine.